Maki-throwback na this morning mga kapuso, kauban ang duha sa mga bagong cast. Alang sa Pipito Manaloto ang unang kwento nga sila Denise Barbacena and EA Guzman. Magandang umaga, Denise at EA. Masayang-masaya kami na makasama kayo dito sa programa. Kumusta na kayong dalawa? Hi! Good morning, Cecil. At sa lahat ng mga kapuso naming nakatutok ngayong umaga. Good morning! Hello, maayong buntag, Cecil, at maayong buntag sa mga kapuso natin na nanonood ngayon. Let's start our morning, Denise at EA, with a throwback. Kaya throwback muna tayo when you guested sa Pipito Manaloto. Kumusta yung experience nyo doon bilang guest at ano yung naging role nyo? Ako kasi noon, meron ng following yung Pepito Manaloto eh. Kaya ako gusto ko na talagang maka-guest sa Pepito even before. So nung na-guest nga ako finally for a role, isa ako sa mga kamag-anak nila, super happy ko na parang talagang fangirl moment. I think twice na ako nakapag-guest sa Pipito Manaloto before. Ang naaalala kong role ko doon, yung second guesting ko, yung last, isa akong photographer. Yung experience ko with them is ang gaan katrabaho, ang saya. Kumbaga, before kayo mag-taping, before sila mag-taping, may meeting mula lahat ng cast. And then after ng meeting ng cast, after ng briefing, lunch na together. At ngayon, para mas maging masaya pa ang ating morning, maglalaro tayo ng game dito sa GMA Regional TV Live. Ang tawag natin, Put Your Fingers Down game. So ganito lang yung gagawin nyo. Magbabanggit ako ng 5 tourist spots dito sa Central and Eastern Visayas and just put your fingers down if nakapunta na kayo doon. Okay. Okay. Ayan. So Naku, let's... parang wala ako. Ito lang, 5 or 10? Kailangan like that. One hand lang? Tama ba? One hand lang. Oo, ganun lang talaga. Alright. Alright. Okay. So let's start with Magellan's Cross dito sa Cebu. Di pa. How Parang about wala akong maibababa. dun kaya sa Bohol, ang Chocolate Hills? Hindi pa rin eh. Nako, EA, parang dapat bumiyahe na. Oo Oo nga nga, it's a sign. At ito naman, makikita ito sa Uslob, Cebu, ang whale shark watching. Yon! Woo! Char. How about sa Leyte naman, ang Kalangaman Island? Late na ako, pero parang di ako nakarating doon. Di umabot. Hindi umabot. Almost. And this one naman sa Negros Oriental, ang Pulang Bato Fall sa Valencia, Negros. Hindi pa rin. It looks Alam like... mo, huwag ka magpanggap, di ka pa nakapunta dun sa mga whales. Oy, meron akong picture, gusto mo ba ipakita ko? Ay, hanapin namin yung picture mo, EA, ha? Tingnan namin kung nakapunta ka talaga. Okay, wait lang. Sa ano lang yan, dyan sa Ocean Park. Pero ano Hindi, yung seryoso. Meron ako. Tsaka gusto niya talagang patunayan. ano yung mga naalala mo doon? Ano yung mga memories mo doon sa Oslo? Kawasan Falls, nakapunta ako. Kawasan Falls, come on guys. Ayan, hinanap ni This is EA. me. This is me, guys. Come on. Wow. Saan ba? This is me, guys. Wow, Oy. yes. Tama nga. May underwater Oo. picture ka talaga. Oh. Perfect. So, ayan. Ano pa ba? Okay na, okay na. Oo. Denise, Oo. nagpapainggit. Ayan, thank you ha. Thank you Denise at EA for being game na game. This time naman, mas ma-excite pa kami dahil makakasama namin kayo sa Pipito Manaloto ang unang kwento. Ano yung magiging characters nyo dito? Ako dito po si Elma, ang sweet daw na kaibigan, kababata, kapitbahay ni Pepito, no? So, pag ako, si Miss Don Zulueta po kasi yung gagampanan ko sa book 2 na role, no? So, siya po yung kababata ni Pepito.
kaisa-isang may TV sa kanilang neighborhood. Ako naman dito si Kuya Nando, ang older brother ni Patrick, which is played by Kokoy De Santos. Si Kuya Nando is a bully, nakakalokong kapatid niya. Binubuli niya lagi si Patrick. Tapos if ever man na may mga situations na nag-aaway sila ni Patrick, ang laging kinakampihan ng mommy nila, which is si Nanay Rosa, si Kuya Nando. So talagang favorite siya ng nanay niya. Bakit talaga kailangan namin abangan ang Pipito Manaloto, ang unang kwento? Meron tayong bagong kapuso, meron tayong mga mahuhusay na komedyante kasama dito sa show. And yung theme song din, dapat nilang abangan dahil nakaka-LSS. So, kahit kaming mga cast, nagulat kami, ang ganda ng theme song. So, which is yung kumanta si Kuya Bitoy. Please invite all our viewers dito sa Central at Eastern Visayas na panoorin ito. Sana po abangan niyan, panibagong handog ng GMA para po sa inyong lahat. Pure entertainment na kapupulutan po ng aral at pagmamahal. Ayan. Congratulations sa inyo, EA at Denise, at daghang salamat sa inyo. Thank you! Thank you, thank you. Ingat kayo guys. God bless.